For my esteemed honor to welcome you all in today's activity. I hope that we will learn a lot from the presentations, and I encourage all of you to participate fully to enrich more our knowledge on the subject of armed conflict. Thank you, and once again, good afternoon to all. For my esteemed honor, welcome you all. At this point, we will now introduce our resource speaker. Attorney Gino Paulo S. Santiago is an Assistant State Prosecutor with the Office of the Secretary of Justice Prosecution Staff, a member of the Department of Justice Counterterrorism Task Force. He was awarded Meritorious Commendation by the Office of the President in recognition of his invaluable contributions in promoting the anti-terrorism efforts of the Philippine government. He had participated in numerous local and international workshops and trainings as speaker on subject matters involving terrorism. He heads the Secretariat of the Interagency Committee on Extralegal Killings, Enforced Disappearances, Torture, and other grave violations of the right to life, liberty, and security of persons created under Administrative Order Number 35, and is also a member of the Special Task Group on Human Rights on the National Task Force to End Local Communist Armed Conflict. Ladies and gentlemen, Attorney Gino Paulo S. Santiago. Maraming salamat po. Can I share my screen? Yes po, sir. Share. Okay. Can everybody hear me? Yes, sir. Loud and clear po. Maraming salamat po. No? Unang-una, magpapasalamat po ako sa pagpapakilala. Maraming salamat po sa lahat po ng nahandito ngayon. Maraming salamat po sa inyong pag-register at pag-attend, no? Dito sa webinar na ito, no? Nais ko ring pasalamatan ang Armed Forces of the Philippines Center for Law on Armed Conflict, lalong-lalo na po kay Brigadier General Joel Naknak, no, for entrusting me to make this presentation on this very important topic. Now, first, no, Republic Act number 11479, or the Act to Prevent, Prohibit, and Penalize Terrorism, thereby repealing Republic Act number 9372, otherwise known as the Human Security Act of 2007. So ito po yung magiging subject ng aking presentation, no? Ang Anti-Terror Act of 2020. So marami na sa mga sulat dito sa batas na ito. Much of what has been written in the law has been the subject of much criticism from some members of the academe, some members of the academe, some progressive groups, and other sectors, no. Pero ito naman, actually, kung tutusin, yung mga provision naman nitong Anti-Terror Act, matagal na itong pinag-uusapan eh. Hindi lang naman dito sa ating Kongreso, kundi sa mga workshops, sa mga roundtables, hindi lang dito sa Pilipinas, kundi sa abroad. Pinag-uusapan na itong mga provision na ito. Yun nga lamang, nung napalitan yung Human Security Act at malapit na namang i-promulgate itong bagong Anti-Terrorism Act natin, no, naging mainit na naman yung diskusyon. Kaya kagaya ng inaasahan, no, not soon after the law was signed by the President on July 3 of 2020 and replacing the Human Security Act. No, it took effect on July 18 of 2020. No,
right after that, petitions were already filed before the Supreme Court by many groups, no, raising issues on the constitutionality of the Anti-Terror Act. What's now the status of the proceedings before the Supreme Court? Now, sa ngayon po, no, nalaman nyo na, no, siguro narinig nyo na sa mga balita na nagsumite na ng mga petisyon, mga ibang motion, tapos nagkaroon na ng mga oral arguments na kung saan yung mga abogado ng mga nagpepetisyon at yung abogado ng gobyerno, ang Solicitor General, no, at ang kanyang mga representante, ay natapos na sa kanilang mga oral arguments. Natapos itong mga argumentong ito sa Supreme Court ng paglalabas ng Supreme Court ng tinatawag na show cause order, no? Pinagpapaliwanag yung isa sa mga abogado na petitioner. Bakit? No? Ganito po kasi nangyari pagkatapos ng mga diskusyon sa Supreme Court, itong isa sa mga abogado ng petitioner, no, nagsalita siya through social media ng mga komento niya tungkol dun sa mga nangyari, no, sa Korte Suprema. Hindi po ito maaari. Bawal na bawal po ito. Bakit? Dahil po dun sa tinatawag natin na rule on sub judice, no. Ibig sabihin po na ito, dahil nga po merong kaso ngayon sa Korte Suprema, yung mga issue at iba pang mga related matters that were included in the petition, this cannot be discussed in public. So, hindi po natin to maaaring pag-usapan. Kaya po sa aking presentation today, no, in my presentation, okay. I will highlight some of the important features of the law. However, like what I explained, because of the rule on sub judice, I cannot comment on the constitutionality or the unconstitutionality of the provisions of the law, or even on the merits of the petitions. No, that is something that I am prohibited to discuss. But I will try my best to clarify these provisions or to explain some of these important features of the anti-terrorism law without without violating the rule of the Supreme Court. Okay, so let us now begin. Okay, so as you all know, siguro alam niyo na lahat, no, itong Anti-Terrorism Act of 2020, itong Republic Act number 114791, hindi naman ito yung kauna-unahan nating batas sa terorismo, no? Bago ang Anti-Terrorism Act, meron na tayong tinatawag na Human Security Act of 2007 o yung Republic Act 9372. Ngayon, itong Human Security Act na ito ay naging epektibo noong 2007, no? Kung ating bibilangin, mga 13 taon pa lamang ito na nagiging effective, no, simula nung itong pinirmahan, no, hanggang sa ngayong panahon na ito. Bakit sa loob ng ganyang kaikling panahon nagkaroon kaagad ng pagbabago? Samantalang kumpara natin halimbawa sa ating Kodiko Penal o yung Revised Penal Code. Ang Revised Penal Code po noong 1930s pa yan, ang tagal ng panahon, hindi binabago. Nagkakaroon ng pag-amyenda sa batas pero hindi binabago. Bakit? Itong Human Security Act, 2007 lamang ito naging epektibo. Bakit ngayon pinapalitan na o napalitan na kaagad ito, no? Ano ba? Ano ba yung mga dahilan o ano yung mga sirkumstansya? Bakit nagkaroon tayo ng panibagong anti-terror law? Kung titingnan natin yung mga diskusyon sa Senado, no? Isa sa mga naging dahilan nila, no, bakit daw sinasabi na kinakailangan ng palitan itong Human Security Act ay yung very low conviction rate, no? Kukunti lang yung mga naging paghahatol ng korte tungkol dito. Sabi nga ni Senator Lacson, sabi niya isa. Pero sa aking kaalaman, no, with due respect to Senator Lacson, ang alam ko at least 2 yung naging conviction dito eh. Yung unang conviction actually dito sa Human Security Act, ako yung ako yung head ng
prosecution team, no? Ito yung kaso ni People versus Jun Guevara. So doon nagkaroon ng conviction dito. Pero pagkatapos ito, itong dalawa na to sa, kung isipin nyo, no? 13 taon sa dinami-dami ng mga naging insidente, no? Lalong-lalo na sa Mindanao. Yun ang naging tanong, bakit? Bakit dadalawa lamang ang naging conviction? Bakit kukonti yung naisampang mga kaso? Sa aking palagay, no, kung titingnan talaga natin yung Human Security Act of 2007, sa aming punto, no, bilang mga piskal, bilang mga prosecutor, talagang kami po ay nag-aalanganin pagdating sa Human Security Act. May mga pag-aalinlangan kami pagdating sa pagsasampa ng kaso sa ilalim ng batas na ito. Bakit? Unang-una, no? Para lamang mabigyan natin ng konteksto, no? Bakit Human Security Act, no? Hindi anti-terrorism law yung pinangalan sa unang batas, no? Human security kasi para daw mabigyan diin na ang primacy ng batas ay protektahan ang karapatang pantao, ang security ng tao. At hindi sila nagbibiro dahil kung titingnan natin ang provision ng Human Security Act of 2007, ito ang aking pong dinidiscuss dito, no? Uulitin ko, no? Ang dinidiscuss ko dito, yung batas bago itong Anti-Terrorism Act, yung Human Security Act. Kung titingnan natin ang provision nito, dalawa lamang sa provision nito ang counter-terrorism o nagde-define. There are only two provisions that define and penalize crimes against terrorists. Yun yung the crime of terrorism and the crime of conspiracy to commit terrorism. There are no other provisions that criminalize acts relating to terrorism. Of course, you have provisions on accessories and accomplices, but these are not actually crimes, no? They only penalize the degree of participation. So, marami sa mga provision ng Human Security Act ay nagpapataw ng parusa sa law enforcement na hindi sumusunod sa mga patakaran. Halimbawa, ang hindi paggawa ng logbook, 6 months imprisonment. Ang daming provision ito na talagang ang tingin nga nung iba parang anti-law enforcement, yung dating hindi siya anti-terror, anti-law enforcement. Yun ang nagiging impresyon ng iba. Isang dahilan kung bakit hindi kami sabihin na natin naienganya na mag-prosecute dito sa Human Security Act. Under the old law, under the Human Security Act, no, if the accused is acquitted, no, pag siya ay napawalang sala, siya ay may karapatan sa danyos. At ang danyos na ito ay aabot sa 500,000 pesos, 500,000 kada araw. Alam niyo po dun sa kaso ni Jun Guevara na aking binanggit kanina, no? Ito yung unang conviction sa Human Security Act. Kung siya po ay hindi na-convict, kung siya po ay napalaya, he would have been entitled to 1.1 billion pesos. No? Billion with a B as in boy. 1 bilyong piso mahigit ang danyos niya. No? Higit pa sa budget ng ilang ahensya ng gobyerno. Ganun kalaki yung danyos na dapat ay natanggap niya kung siya ay na-acquit. So ganun kalaki. At hindi lang yan, no? Yung danyos na yan ay kukunin dun sa budget ng ahensya na nagpakulong dun sa tao. No? So talagang malaki ang pressure. No? There's a lot of pressure on the part of law enforcement who will be filing cases against the persons accused of violating the law. Isa yan. No? Isa pa, no? Dahil nga ito yung kauna-unahang human anti-terror na batas, no? Walang mga desisyon ang Korte Suprema na kung saan magsisilbing gabay dun sa magiging desisyon ng huwes, no? There is nothing that would guide the judges in the interpretation of the law, which is why it's very hard to predict
how the outcome of the case will turn out. Mahirap naming masabi kung ito bang ebidensyang ito ay nasapat na para makonvict yung akusado. Kasi nga, may mga definisyon dun sa batas, may mga termino yung batas na walang definisyon, no? Hindi ganoon kalinaw para dun sa ibang mga prosecutor, hindi na sila nanilinaw. Paano pa yung mga hukom din, no? Na siyang gagawa ng desisyon. So, napakahirap. Isa pa, from a prosecutorial point of view, mula sa punto de vista ng isang piskal, no? Kasi dun sa Human Security Act, mayroong tinatawag na mga predicate crime. Dun sa Human Security Act, ganun ang definition niya ng terorismo. Mayroong predicate crime, tapos mayroong additional elements. Ngayon, para mo mapakonvict yung tao, no, para siya maging liable under the Human Security Act, kailangan ma-prove mo o mapatunayan mo yung predicate crime and at the same time, the other elements. Ngayon, kung tutusin, bakit mo pa iahabla under the Human Security Act kung yung predicate crime mismo, yung penalty niya, katumbas na rin ng penalty ng terorismo under the Human Security Act. No? Halimbawa, isa sa mga predicate crime, yung murder. Ang murder, sa ilalim po ng ating revised penal code, ay punishable with the reclusion perpetua. 40 years. Ang terrorism, under the Human Security Act, punishable by 40 years. So halos pareho lang. Bakit mo pa siya hahablahan ng terorismo na mas mahirap patunayan? Samantalang yung predicate crime, ganun din naman ang penalty. Mas simple pa. Diba? Mas konting ebidensya yung kailangan. Kaya marami ang nade-discourage o hindi naingganya na mag-file ng kaso under the Human Security Act. Isa pa, ang ating Human Security Act, hindi siya proactive. Hindi siya proactive. Anong ibig sabihin ko ng hindi siya proactive? Nabanggit ko kanina, meron lang tayong dalawang krimen na pinipinalize. There are only two provisions under the Human Security Act which defines and penalizes terrorism crimes. One is conspiracy, which is of course very hard to prove because what we are trying to prove there is the agreement of two persons. So in conspiracy, preparatory acts is punishable, but it is very hard to prove. And then you have the other one, terrorism. But in the crime of terrorism, you must wait for the terrorist to consummate the act before you can penalize him. Ibig sabihin, no? Maghihintay ka pang magkaroon ng pagsabog, maghihintay ka pang magkaroon ng pagpatay, maghihintay ka pa na maging matagumpay sila sa kanilang plano bago sila maaaring kasuhan. Kung tutusin, tingnan natin, no? Every state has the right or has the obligation, the duty to protect the right to life. Bawat estado may karapatan yan na, may hindi lang karapatan, no? Kundi obligasyon. Obligasyon ng bawat estado na protektahan ang buhay. Paano natin masasabi na pinoprotektahan natin ang buhay kung maghihintay pa tayo may mamatay bago tayo maghabla? Hindi ba? Kaya hindi siya proactive. Kailangan proactive tayo sa terorismo para masabi ng estado na pinoprotektahan niya ang buhay. Dapat bago pa magkaroon ng pagpatay, bago pa maging matagumpay ang mga terorista sa kanilang mga plano, dapat mayroon na tayong mga instrumento, no, para mapigilan sila. Pero sa ilalim ng Human Security Act, tali yung ating kamay. Yung terorismo, pwede lang natin silang ihabla pagka nagkaroon na ng pagsabog, pag nagkaroon na ng pagpatay, pag nagkaroon na ng pamumugot ng ulo, pag naging matagumpay na sila, doon lang natin sila mahabla. Hindi ba mas dapat, bago pa sila maging matagumpay, bago nila maisaktuparan ng kanilang mga plano, mapigilan na natin sila?
Yon ang sa aking palagay ay ang pinakamagandang masasabi natin feature o katangian ng bagong anti-terrorism law nitong Republic Act number 114791. Kasi dito sa anti-terrorism law of 2002, or rather 2020 pala, sorry. Merong itong mga provision, no, which criminalizes preparatory acts. Ibig sabihin dito sa bagong batas na ito, yung mga preparasyon doon pa lang sa stage where they are planning, only in the stage that they're still going through the motions of executing their plans, we can already stop them by charging them with offenses. Okay. Now, so hopefully, with the effectivity of the anti-terrorism law of 2020, the state can be more enabled to perform its duty or obligation to protect the right to life. Okay. So let us now go to the salient provisions of Republic Act number 114791. Unahin natin, siyempre, yung definition ng terrorism. Now, in my presentation, what will I cover? I will cover the criminal acts defined under Republic Act 114791, sections 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, and 12. And also, I will discuss warrantless arrest under this anti-terrorism law. Okay. Now, let's go to the first offense. Wait. By the way, if you would look at the provisions of the title of Republic Act number 114791, you will see here, an act to prevent, prohibit, penalize terrorism, thereby repealing Republic Act number 9372. The title of the law uses the term repeal. Ano bang ibig sabihin nito, no? Pinapawalang bisa na ng Republic Act 114791 yung Republic Act number 9372. Wala nang bisa. Nung napirmahan ito, na-publish ito sa Official Gazette, no? Nawalang bisa na yung Human Security Act. Ang ibig sabihin ba nito na lahat ngayon ng mga proceedings, no? Lahat ba ngayon na nangyayari sa korte, yung mga naihabla na sa Human Security Act, ibig sabihin ba nito acquitted na sila o libre na sila? Kasi repealed na eh. Ibig sabihin ba dito hindi na sila mananagot? Hindi po. Hindi ganyan. Dahil yung ating Anti-Terrorism Act, meron siyang tinatawag na saving clause. Saving clause, no? Ano nakalagay dito sa saving clause? Nakalagay dito sa saving clause na to, all judicial decisions and orders issued as well as pending actions, no? Pending actions relative to the implementation of Republic Act 9372, otherwise known as the Human Security Act of 2007, shall remain valid and effective. Ibig sabihin, kahit na meron na tayong Anti-Terrorism Act, yung mga nakahabla ngayon under the old law, under the Human Security Act, tuloy-tuloy pa rin ang kaso nila. No? Kasi nga, itong Anti-Terrorism Act, hindi naman niya dinidecriminalize ang terrorism eh. Hindi naman niya sinasabi na, oy, wala nang krimen na terrorism. Hindi. Maaaring nagkaroon ng pagbabago sa definition, pero sinasabi nitong bagong batas na ito, yung mga dating nahabla, tuloy lang ang kaso. Okay. Yan, para malinaw tayo doon. Okay? Now, okay. You can now see on your screen the first part of Section 4, definition of terrorism. Ngayon, mapapansin nyo, no, dun sa unang sentence, no? Subject to Section 49 of this Act, terrorism is committed by any person who, within or outside the Philippines,
regardless of the stage of execution. No? Ibig sabihin nito, di ba makikita nyo sa inyong mga computer screen, there are 5 acts that are enumerated. No? Hindi kinakailangan na ma-consummate lahat ng ito. Anong ibig kong sabihin? Para lang mabigyan kayo ng idea, no? Kasi itong stages of execution, medyo technical ito, no? Sa criminal law, pag sinabi natin stages of execution, ito yung attempted, frustrated, at consummated na stage of execution. Ano ibig sabihin nun? Pag yung halimbawa, meron tao, no? Pipindutin pa lang niya yung bomb, yung sabi na natin, yung magde-detonate dun sa bomba. Pipindutin pa lang yun. Nasa akto siya na pinipindut na yun. Tapos dumating yung mga pulis. Napigilan siya. Inaresto siya. Attempted yun. Attempted kasi hindi pa niya tapos gawin lahat yung acts necessary to consummate the offense. Hindi niya natapos eh. So attempted lang. Paano ngayon kung halimbawa napindot niya yung bomba? Napindot niya yung bomba. Dapat ilang minuto na lang, sasabog na yon. Tumakas na siya. Pero nung pagtakas niya, nahuli siya ng mga pulis. No? Hindi pumutok yung bomba. Hindi pumutok yung bomba. Palagay na natin, halimbawa, mayroong defect yung bomba. No? Hindi pumutok. Ang tawag doon, frustrated. Frustrated yun. No? Nagawa niya na lahat ng dapat niyang magawa ng kanyang makakaya. Pero hindi nangyari dahil sa mga kadahilanan na hindi naman niya kasalanan. No? So frustrated yun. Pagka naman pinindot niya, tapos sumabog, yun ang tinatawag na consummated. Ngayon, dito sa section 4 na ito, dito sa section 4, hindi importante or it doesn't matter, it won't matter, it's not material whether the act was attempted, frustrated, or consummated. Okay? Now, let me explain further. No? This provision, this section 4, enumerates 4 acts. Rather 5 acts. What are these 5 acts? No? Ito yung tinatawag na what do you call this? The house of how terrorism is committed. How is terrorism committed? So merong 5 acts. This is to differentiate it from the purpose. Kasi po itong terrorism meron itong dalawang aspeto no? Na dapat parehong magawa, no? O parehong dapat mapatunayan. Kung titingnan natin, no, kung ating lalagay sa tamang konteksto, no? Kasi sa criminal law, meron tayong tinatawag na actus reus o yung the act of commission, yung tinatawag na actus reus, no? That compromise the physical elements of the crime. So ito yung how the crime is being committed. And then the mens rea, no? It refers to the state of mind which is required by statute or by the law in order to convict the accused or in order to make the accused liable under the law. No? Halimbawa, no, sa theft. Sa theft, yung actus reus o yung criminal act, yun yung taking the property of another. Okay? Yun yung criminal act. Yung criminal intent sa theft, yun yung intent to gain. So pagka meron kang criminal act, tapos meron kang criminal intent, na handun yung offense. So dito sa terrorism din ganito. Itong unang 5 na to, ito yung tinatawag ng mga criminal acts na dapat nagawa para maging liable yung tao. Ito yung tinatawag natin na house. How is terrorism committed? So unang-una dito, no, engages in acts intended to cause death or serious bodily injury. Halimbawa, nagpasabog sa isang public place na maraming namatay. Yan, kasama yan sa paragraph A. No? Paragraph B, engages in acts intended to cause extensive damage in public place or private property. So halimbawa, pasabog sa Ayala Mall or sa SM. No? Sa yan. Now,
engages in acts intended to cause extensive interference with or destruction to critical infrastructure. Damage or destruction to critical infrastructure. So ano yung tinatawag natin na critical infrastructure? Halimbawa, ito yung muna natin para no? makita. Water and energy supply, fuel supply, banking and commerce. So sa madalit salita, no? Critical infrastructure refers to an asset or a system, whether physical or virtual, which is essential to the maintenance of vital societal functions or to the delivery of essential public services. Okay, such that the incapacity or the destruction of such systems and assets would have a debilitating impact on national defense and security, national economy, public health, etc. So yan po yung critical infrastructure. Now, sunod naman, no, isa sa mga acts na dapat nagawa, no, develops, manufactures, possesses, acquires, transport, supplies, uses weapons, explosives or biological, nuclear, radiological, or chemical weapons. Pansin nyo, hinighlight ko yung weapons, no? Kulay pula. Nakikita niyo po ba? Dapat i-highlight ko yan ng dilaw eh. Kaya lang baka marami mag-comment. Hindi nga akong pula. So, weapon, no? Bakit hinighlight ko yan? Kasi alam niyo po, sa criminal law, yung simpleng panaksak, yung simpleng kutsilyo na ginagamit sa kusina, weapon yan eh. Ano ba ibig sabihin nito? Pagka meron kang dalang weapon, kung meron kang nakuha na panaksak na kutsilyo, papasok na yan sa terrorism? Well, isang view yan. Isang view. No? Yan ang isang palagay. Meron namang isang palagay, ang sinasabi, kailangan nating i-apply yung tinatawag na rule on eius dem generis. Ano ibig sabihin nito? No? Kasi yung weapon, generic yan eh. No? Generic yung word, hindi siya particular. So para mabigyan mo siya ng meaning, dapat yung salitang weapon, ihahambing mo siya dun sa ibang mga salita, sa ibang mga termino na nahandun din sa sentence na yon, dun sa, ano ba tawag sa sentence? No? Pangungusap na yon. No? So, pag sinabing weapon, naaayon dun sa isang palagay, no? Weapon, dapat itong weapon na to is of such character na maihahambing mo siya sa isang explosive of a biological, nuclear, or radiological, or a chemical weapon, something like that. No? It must be of such magnitude or of such character, maybe explosive or some other type of weapon, but it must be a weapon of such magnitude or power. So, dalawang interpretasyon yan. No? Pwedeng weapon, simpleng weapon na kutsilyong panaksak, pwede rin na explosive of a biological, nuclear, or other weapon. No? So isa yan sa mga posibleng interpretasyon. No? Kaya nga nang sinabi ko kanina, no? Dahil nga itong Human Security Act, itong mga issue na ito, nasa Korte Suprema eh. Kaya ako ay maingat pa na huwag magbigay ng aking sariling opinion. No? Ang ginagawa ko, nilalahad ko sa inyo yung mga posibleng interpretasyon para maggabayan din kayo. Okay. Tapos yung panglima, no? Sa acts, no? Release of dangerous substances or causing fire, floods, or explosion. Yung dangerous substances, ganun din ang pag-interpret dito. No? Ganun din natin bibigyan ng interpretasyon. No? Something that would cause fire, a substance that would cause fire, floods, or explosions. So yan po yung unang aspeto ng crime of terrorism. No? Dapat itong mga ito ginawa. No? Dapat itong mga itong ginawa para ka maging liable sa terrorism. Pero, kaya nga sinabi ko, unang aspeto lang ito, no? Hindi sapat na gawin lang ito. Hindi sapat na gawin lang ito. Bakit? Dapat, no?
papasok din ito. Dapat mag-comply din dito sa second aspect nung or sa second part ng definition. So meron tayong acts that were committed. Tapos ito yung rason. Ito yung dahilan kung bakit ginawa yung mga overt acts na binanggit ko kanina, no? So kung meron kang engages in acts intended to cause death, dapat kaya ito ginawa dahil sa mga kadahilanang ito. Yan ang ibig kong sabihin, no? Sana na nasusundan niyo ako, no? So meron kang criminal acts, tapos meron ka ring mga purposes, no, for committing the act. Dapat ito yung dahilan, no? Tignan natin isa-isa, no? Ano pa 'tong mga dahilan na 'to, no? Actually, kung titingnan niyo yung original na provision, yung kung paano ito sinulat, hindi naman ito naka-enumerate ng ABCD. Ginawa ko lang ganito para mas madali niyo ako masusundan, ano? Unang-una, no? Intimidate the general public or a segment thereof. Ano ibig sabihin nito? Ikumpara natin ito dun sa Human Security Act. Dati kasi, dun sa Human Security Act, ang binabanggit ko dito, yung dati yung HSA. Dati nakalagay doon, gagawa muna ng predicate offense, halimbawa murder. Tapos, it must be for the purpose of or caused thereby sowing in creating a condition of widespread fear and extraordinary panic. Widespread and extraordinary fear and panic among the populace. Yung dating batas, yun ang ginamit na term, populace. So dati, doon sa Human Security Act, nagkakaroon ngayon ng pagtatalo ngayon. Ano ba ibig sabihin ng populace? Ibig sabihin ba nun, buong Pilipinas? Buong Pilipinas ba nagkakaroon ng pagtatalo? Paano pag halimbawa, ang pinasabog ay isang maliit na kapilya sa isang liblib na lugar sa Mindanao, halimbawa, o kahit dito sa Luzon, walang mga kabahayan. Yun ba ay terrorism? Kasi nakalagay sa Human Security Act dati, populace. Populace. Fear and panic among the populace. Hindi ganoon kalinaw. Dito sa Anti-Terrorism Act of 2020, naging malinaw na. Ang nakalagay dito, intimidate the general public or a segment thereof. Kahit na parte lamang. So, ibig sabihin nito, kahit yung terrorist act, no, ay ginawa sa isang barangay lamang. Isang barangay lang yung naapektuhan. Hindi nationwide. Barangay lamang yung naapektuhan. Ilang mga tao lang yung nadamay doon. Pasok pa rin yan sa Anti-Terrorism Act of 2020. Hindi kinakailangan buong Pilipinas sa maapektuhan. Segment lang ng general public, pasok yan sa Anti-Terrorism Act. Pangalawa, yung create an atmosphere or spread a message of fear. No? Madali na siguro maintindihan yan, no? Isa pa, no? Or to provoke or influence by intimidation the governments or any international organization. Okay. Ito ang magandang pinagkaiba nito dun sa Human Security Act. Dun sa lumang batas, no? Dun sa lumang Human Security Act, ang nakalagay doon, yung sowing, saka yung creation ng widespread fear and panic must be of such intensity as to coerce the government to give into an unlawful demand. Ibig sabihin, pareho dapat mangyari. Bigyan ko kayo ng halimbawa. Naalala niyo naman siguro yung Rizal Day bombing. Naalala niyo yung dati, nagkaroon ng maraming pagsabog sa Metro Manila. Iba't ibang parte ng Manila nagkaroon ng iba't ibang pagsabog, no? Sumabog yung tama pagkakatanda ko, may bus na sumabog, naapektuhan din ng ibang transportasyon natin, no? Kung ang Human Security Act nung panahon na yon ay epektibo na, sa inyo bang palagay papasok yon sa provision nito?
Sa palagay niyo ba iyon ay violation ng Human Security Act? Alam niyo po, hindi. Bakit? Bakit? Ang dami-daming pagsabog nun. Ilan yung namatay, ilan yung nasugatan. Hindi pa rin pasok sa Human Security Act. Bakit? Kasi walang unlawful demand. Dati yan sa Human Security Act. Oh, natatandaan nyo, mayroon din pangyayari dati sa Maynila. No? Meron noon isang school bus, punong-puno ng mga bata, school children, no? Tapos kinidnap sila. Kinidnap sila, no? Ang dami noon na nag-alala, syempre mga bata nasa bus, no? Kinidnap sila. Tapos ang sabi nung tao na kumuha sa kanila, papakawalan ko lamang sila kung ang gobyerno bibigyan niya ng prioridad ang edukasyon. Unlawful demand ba yun? Hindi siya unlawful demand. Kung tutusin, obligasyon yun ng gobyerno, di ba? Na i-prioritize ang education. So hindi rin siya papasok sa Human Security Act nung panahon na yon, no? Kasi nga dalawa yung kailangan eh. Kailangan meron kang condition of widespread fear and panic, tapos dapat yung panic na ito would be enough to coerce the government to give in to an unlawful demand. Dito sa Anti-Terrorism Act, no? Sa bagong batas na ito, imbis na and or ang ginamit. So ibig sabihin, no? Kahit intimidation lang ng general public, walang provoking or influence or intimidating the government, papasok pa rin yan. Kasi or itong mga enumeration to, A, B, C, D, E, or ito. No? Oh, pang-apat, no? To seriously destabilize or destroy the fundamental political, economic, or social structures of the country. Ano bang ibig sabihin nito? Okay. Halimbawa, no? Ang Communist Party of the Philippines. Di ba? Ang gusto ng Communist Party, pag i-take over niya yung government, no? Tapos from a democratic system, no? Magkaroon tayo ng sistemang komunismo or sosyalismo, no? To be more precise, no? Sosyalismo, no? Yun ang gusto nila. So, itong act na ito, no? Na mag-take over sa government, it would destroy the fundamental political and economic structure of the country. No? Ang ISIS, halimbawa, no? Gusto niya magkaroon ng caliphate, di ba? Sa Mindanao, aalisin niya yung national government, mag-i-establish siya ng sarili niyang caliphate doon na meron silang sariling mga patakaran doon na sa tingin nila, no? Sa tingin nila ay mas naaakma doon sa relihiyon nila. So dito babaguhin niya, ang intensyon niya baguhin yung social at political structure ng gobyerno. So yun ang isang ehemplo nito. Okay. Pang-lima, no? Creating a public emergency or seriously undermining public safety. Okay. Shall be guilty of committing terrorism. So ulitin ko, no? Dalawa ito. Kailangan gagawin ito. Ito yung how. How is terrorism committed? By committing any of these acts. No? Alinman sa limang ito yung gagawin. Tapos dapat ang dahilan nila, okay? Ang dahilan nila para gawin iyon ay ito namang nasa screen nyo ngayon. No? Ito yung purpose, no? To intimidate, create an atmosphere, to provoke, seriously destabilize, etc. So dalawang component yan na dapat parehong mapatunayan beyond reasonable doubt bago magkaroon ng crime of terrorism. Ngayon tayo dito. Ito actually, ito ay medyo problematic ito, no? Bakit ko nasabing problematic, no? Actually sa petisyon sa Korte Suprema, isa ito sa mga probisyon na talagang tumanggap ng napakaraming kritisismo. No? Maraming mga issue
na sinasampa laban dito sa provision na ito, no? Sinasabi nila it violates freedom of association, it violates other civil and political rights. Bakit? Ano ba yung punto nila? Ano ba yung punto nila? Tingnan natin itong provision na to, no? Provided that terrorism as defined in this section shall not include advocacy, protest, dissent, stoppage of work, industrial or mass action, and other similar exercises of civil and political rights which are not intended to cause death or serious physical harm to a person, to endanger a person's life, or to create serious risk to public safety. Okay. Ang sinasabi ng mga petitioner o sinasabi ng ibang mga kritiko, kung tatanggalin mo yung not ba, highlight yun. Kung tatanggalin mo yun kasi dalawang negative, tanggalin natin yan, no? Ang basa dyan, okay, terrorism shall include advocacy, protest, dissent, okay, which are intended to cause death or serious physical harm to a person, endanger a person's life, or to create a serious risk to public safety. Ang sinasabi ng mga kritiko, aba, pagka nag-rally kami, nagprotesta kami, may napatay, may namatay, ano yun, terorista na kaagad kami? Terorista na ba yun? Aba, yan ay isang paglabag sa aming karapatang pantao na ipahayag ang aming sarili. Madali na kaming makakasuhan yan ng terorismo dahil sa provision na ito. Yun ang sinasabi nila. Yun ang sinasabi nila. Mag-rally, may napatay. Terorista na kami. Maaari na kaming ikulong. Maaari na kaming kasuhan. 40 years of imprisonment. Yun ang sinasabi ng mga kritiko. Ngayon, punta naman tayo sa kabila. Ano yung sinasabi naman ng gobyerno at nung ibang mga panig na nagsasabi na hindi naman ito violation? Kung titingnan natin yung implementing rules and regulations ng Anti-Terrorism Act, sinasabi dito na yung advocacy, protest, dissent, industrial mass action, creative, artistic expression, etc., or other similar exercises of civil and political rights, this will be considered as terrorism only if the acts are intended to cause death or serious physical harm to a person or endangers a person's life or create a serious risk to public safety, and the purpose, by its nature and context, of course, is to intimidate the general public or a segment thereof, create an atmosphere or spread a message of fear, provoke or influence by intimidation the government, etc. In other words, ang sinasabi ng gobyerno at ng ibang mga tao na nagsasabi na ito ay hindi naman violation, para mo masabi na terrorism yung advocacy at protest, dapat mag-comply siya doon sa main body ng definition. Ibig sabihin dapat ito yung mga acts na ginawa. Protest pero ang intention talaga ay pumatay. Protest pero ang dahilan talaga ay para to intimidate. Protest para to create an atmosphere or spread a message of fear. Protest para to provoke or influence by intimidation the government, etc. Yun ang sinasabi ng gobyerno, yun ang sinasabi ng mga ibang tao na panig sa konstitusyonalidad nito. So, ulitin ko, no, hindi ko sinasabi na yung isang partido ay tama o yung isang partido ay mali, no? Magdidesisyon ang Supreme Court tungkol diyan, no? Ang Supreme Court natin ang magbibigay ng tamang interpretasyon. Tama ba yung sinasabi ng mga kritiko na ito ay paglabag sa karapatang pantao, na pagka nasa ilalim ng batas na ito, nagprotesta ka, may napatay, terrorism na. Tama ba sila? O tama ba yung sinasabi ng gobyerno na proviso lang ito may provided eh. Kasi alam niyo po kasi sa statutory construction,
pag sinabi mo provided, hindi ibig sabihin na nagde-define ka ng bagong krimen, no, sa criminal law. Yung provided, ibig sabihin na you're merely giving a condition on the implementation of the main body of the statute. Dito, ang sinasabi ng gobyerno, pag ang piskal nag-prepare yan ng information, kinakailangan niya din patunayan na mayroong purpose. Hindi lang basta yung nagprotesta, nagkapatayan. Di ba? Minsan sa protesta, kahit hindi mo intention, nagkakapikunan, may napatay. May napatay, ibig sabihin ba nun, terrorism na? Yan yung dalawang panig. Pinapaliwanag ko lang, yung dalawang panig. Sinasabi ng isang panig, unconstitutional yan. Ang sinasabi naman ng isang panig, constitutional yan. So yan yung dalawang aspeto. Hintayin natin na Supreme Court na magdesisyon, no, kung ano talaga ibig sabihin nitong provision na ito. Naglabas na nga ng, kagaya na nabanggit ko, no, meron nang nilabas na implementing rules and regulations. No? Pero issue pa rin yan, sapat na ba yung implementing rules and regulations para maipaliwanag ito? Okay. Dako naman tayo sa susunod na provision. Ano? Bibilisan natin ng konti at limitado lang yung oras na ibinigay sa akin. No? Threat to commit terrorism. Pag sinabing threat, ayon sa implementing rules and regulation, dapat yung threat, pagka ito ibinigay, it must be under circumstances where it would indicate the credibility of the threat. Dapat may kredibilidad yung pagbabanta o yung threat, no? Threat to commit terrorism. Hindi lang yung basta halimbawa nagpunta sa vaccination center, no, yung tao nakita niya, bakit ganyan, bakit Sinovac, gusto ko Pfizer, papasabugin ko kayo ganyan. Spur of the moment lang yun, no? Hindi seryoso, dapat may kredibilidad yung circumstansya sa pagbibigay ng threat, dapat may kredibilidad, nagpapakita na seryoso talaga yung tao dun sa kanyang pagbabanta. Planning, training, preparing. Diba kanina nabanggit ko na yung mga preparatory offenses, isa ito sa mga sinasabi ko. No? Actually, yung kanina rin, yung threat, ito, planning, no? magkakasama yan. No? Dito, yung pagpaplano pa lang, maaari ka nang managot sa batas. No? Okay. To participate in the planning, training, preparation, possessing of objects connected with the preparation for the commission of terrorism. Dito sa amin sa Anti-Terrorism Task Force, nakakakita kami o nakaka-encounter kami ng sitwasyon na mabibigyan kami ng ebidensya minsan nga reports lang, no, na sa isang area daw merong foreign terrorist na nagbibigay ng lecture, ng training kung paano gumawa ng bomba. Ang tanong, yun ba ay pwede na namin kasuhan sa ilalim ng Human Security Act? Hindi pa pwede yun. Kasi, nagle-lecture lang nag-i-impart lang siya ng knowledge. Hindi namin makasuhan yun. Pwera na lang kung halimbawa, during the training, gumagamit sila ng actual explosive. No, sa pagtuturo nila gumagamit sila ng live explosive. No, yun. Pag nahuli mo sila na may hawak na explosive, pwede mo silang kasuhan ng illegal possession of explosives, no? Pero pagka wala nun, nagtuturo lang, hindi mo sila pwede makasuhan. Dito, sa ilalim ng provision na ito, pwede. Under the implementing rules, no? Pag sinabi mong training, it will refer to the giving of instruction or teaching designed to impart a specific skill in relation to terrorism. So yung magkaroon ng bomb training seminar, nangyayari yan, di ba? Magtatawag sila, halika, tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng bomba at kung paano natin ito pasasabugin. Dito sa Anti-Terrorism Act, pwede na yan gawin. Pwede na yan mangyari. Pwede na silang mahuli. So dito nga, sabi nga natin, proactive, no? Bago pa magawa yung pagsabog, nagpaplano pa lang sila, nag-aaral pa lang sila, pwede na natin silang madakip, pwede na natin silang kasuhan
pwede na natin silang mapanagot sa batas. Okay. Conspiracy to commit terrorism. Relate ko to dun sa ibang mga provision. No? Itong conspiracy, so meron tayong provision sa conspiracy, meron din tayong proposal to commit terrorism. Ano ba ang pinagkaiba ng proposal to commit terrorism at ng conspiracy to commit terrorism? Sa proposal, halimbawa, no, may dalawang taong nag-uusap, sabihin niya, oh pare, no, may balak akong pasabugin ng SM. Ganito ang aking gagawin at ito'y gagawin ko dahil dito. No? Seryoso siya. No? Hindi ito basta reckless statement lang. No? Hindi yung pwedeng habang pare, pasabugin natin ng SM. Hindi ganun. Hindi reckless statement. No? Hindi yung basta lang ang nasabi. Dapat seryoso. No? Ibig sabihin, decidido. May kausap siya. No? Pare, pasabugin natin ng SM. Seryoso siya. May plano talaga siya. Meron siya talagang makikita mo, decidido siya. Yun, proposal yun. Proposal yun. So yun, liable na yun. No? Pagka talagang seryoso siya, decidido. Ngayon, yung kausap niya, pag pumayag yung kausap niya, conspiracy na yun. Two or more persons coming to the agreement as to the commission of the crime and decide to commit it. So yung dalawang tao, nag-propose siya. Tinanggap nung isa. Conspiracy. Meron ka ng conspiracy ngayon. Dalawang tao nag-usap, nagkasundo sila, at nagdesisyon sila na gawin yung terorismo. Conspiracy yun. Pag nag-propose yung isa, at sinabi nung isa, ayoko niyang plano mo. Proposal lang yon. So ang magiging liable lang doon, yung nagbigay ng proposal. Ulitin ko So dalawang tao, pwedeng tatlo. Yung isa, nagsabi siya, ito, pasabugin natin. Pag hindi pumayag, yung nag-propose siya lang yung liable. Pag pumayag yung isa, conspiracy na yan. Two or more persons, nagkasundo na sila eh. So meron ka ng conspiracy. Inciting to terrorism. Bigay ko yung ehemplo ko kanina. No? Yung sa proposal, meron kang taong kausap. Yun yung proposal. Meron kang specific na tao na kausap. Sa inciting to terrorism, wala kang particular na tao na kausap. Ginagawa mo yan in public. General, wala ka talagang kausap. Kumbaga, general address to the general public. Incitement yun. Incitement. Ngayon, may mga kritiko na nagsasabi na ito daw inciting to commit terrorism. Ito daw ay violation of freedom of expression. Yun ang sinasabi ng kritiko. May mga kritiko naman na nagsasabi na hindi ito violation. Bakit? Kasi alam niyo po, itong inciting to commit terrorism, hindi naman ito bago yung incitement. Meron na dati na meron na tayong inciting to sedition. Actually po, yung inciting to sedition, meron ng desisyon dyan ang Korte Suprema. Ang sabi ng Korte Suprema, yung inciting to sedition, constitutional ito. Legal ito. Bakit? Ang sabi ng Supreme Court, to annul our law on sedition is to give license to those who seek the application of lawless methods in the advancement of their political views. Titingnan natin kasi yung definition ng inciting to sedition sa Revised Penal Code, halos kaparehas lang nito eh. Halos kaparehas lang yung wording. No? Ang sabi ng Supreme Court, inciting to sedition, constitutional yan. No? Pero, ulitin ko hindi ko sinasabi na constitutional ito. Sinasabi ko lang, merong desisyon ng Korte Suprema dun sa sedition na constitutional daw ito. Ngayon, kung itong inciting to commit terrorism ay constitutional din, ay titingnan pa natin. Kasi po, siyempre ang Korte Suprema, pwede rin niya magbago ng pag-iisip. Pwede rin siya magbago ng pag-iisip.
Pero sa akin pong palagay, kahit naman wala itong inciting to commit terrorism, kasi yung inciting to sedition medyo malawak ang ano nito eh. Medyo malawak ang sakop nito, medyo general siya. Kaya kahit walang inciting to terrorism, under certain circumstances, pwedeng inciting to sedition or maybe even inciting to rebellion yung maisampa. I'm just saying, no? Again, I'm not saying that this is constitutional. What I'm just saying is that there are critics who are saying that this is unconstitutional because it violates freedom of expression. But there, upon the other hand, we already have a Supreme Court decision saying that inciting to sedition, which is almost similar to this one, is constitutional. So there are differing views. Recruitment to and membership to a terrorist in a terrorist organization. So dito, no, yung recruitment under the Anti-Terrorism Act. Ano na siya? Criminal na siya. Actually, matagal na yung pinag-uusapan nung attend ako dati ng mga workshop, ng mga training sa ibang bansa. Tinatanong nila ako, bakit sa Pilipinas walang krimen sa recruitment? Yung magre-recruit ka na maging miyembro ng terrorist organization, wala. Ngayon, meron na. No? Maging member ng terrorist organization. No? Ito din, no? Ito provision to sa recruiting. Performing other organization, facilitating, promoting recruitment persons. Ito naman, membership ito. Any person who shall voluntarily and knowingly join any organization. Ang sinasabi ng iba, ito daw ay violation ng constitutional rights. Dahil daw, noong tawag dito, bill of attainder ang lumalabas. Nung pagiging member lang ay bawal na. Actually, kung babasahin natin yung provision ng batas, kung babasahin natin yung provision ng batas, hindi lang naman basta membership eh. Hindi naman porket member ka ng halimbawa no, ng isang terrorist group, automatic magiging liable ka na. Hindi, kinakailangan yung tao, he must have voluntarily and knowingly joined the organization or association, knowing that such organization or group of persons is already proscribed as a terrorist organization. So, ibig sabihin yan, pag nagkaso tayo sa korte, hindi naman natin basta lamang ma-prove na miyembro siya. No? Kailangan ma-prove din natin beyond reasonable doubt na yung taong ito, voluntaryo niya. Voluntaryo siyang naging miyembro ng organisasyon. Kailangan natin mapatunayan na alam niya na yung kanyang sinasalihan ay isang organisasyon na proscribed. No? Ang proscription po kasi, isa itong proseso under the anti-terrorism law na kung saan i-declare ng korte ang isang organisasyon na terrorist group. Okay. So hindi lang ito basta membership. Actually po, maiko-compare natin to dati sa anti-sedition law. Sa tawag dito, hindi pala, merong batas dati, di ba, na nagpipinalize sa membership sa pagiging miyembro ng New People's Army, di ba? Anti-sedition law. Ngayon, na-declare yun ng Supreme Court na constitutional. No? Pero dito, titingnan pa natin uli no, ang magiging desisyon ng Korte Suprema. No, sinasabi ko lang yung dalawang view. May nagsasabi na ito daw ay violation ng freedom of association. Meron namang isa nagsasabi na hindi ito violation ng freedom of association kasi hindi lang naman basta membership ang pinipinalize. No? Hindi lang basta membership ang pinipinalize. Kailangan merong voluntary and it must have been knowingly joining the organization. And there must be knowledge that the organization is already proscribed under the
Anti-Terrorism Act. Okay. Ito, Section 11, Foreign Terrorist Fighter. Ito yung isa din sa mga nagiging diskusyon dati. No? Dati wala tayong provision na magpipinalize sa mga foreign terrorist fighter. Ngayon, meron na tayong provision dito sa ating Human Security Act, no? Na hindi pala Human Security Act, sorry, no? Anti-Terrorism Act, no? Na magpipinalize sa mga foreign terrorist. Na kinukulang na tayo sa oras, no? Providing material support. Kung titingnan niyo yung Anti-Terrorism Act, no? Meron tong provision na nagpipinalize sa accessory. Pero walang provision na nagpipinalize sa accomplice. Bakit? Kasi ito na yun eh. Ito yung provision na yun, yung Section 12. So pagka ikaw alam mo na yung individual na ito, no, the persons committing any of the acts punishable under section of knowing that such individual or organization is committing or planning to commit such acts, pero nagbigay ka pa rin ng material support, maaaring funding, maaaring nagbigay ka ng property, material support na yun. At maaari kang maging liable, maaari silang maging liable. Although may mga exception dito, halimbawa, humanitarian organizations. Diba? Pag halimbawa, magbibigay sila ng medical aid sa isang terrorist group, exception yun. Exception yun. Hindi sila maaaring kasuhan ng material support. Okay. So, yun na yung mga provision na criminal, no? Akin naman i-discuss ngayon, no, panghuli na, no? To wrap up, no? Itong detention without judicial warrant of arrest. Kung titingnan kasi natin ang ating konstitusyon, nakalagay sa ating konstitusyon, only the courts can issue warrants of arrest. It is a judicial function. Only judges can issue warrants of arrest. But what the critics are saying, ang sinasabi ng mga kritiko, under Section 29 daw, yung ATC, Anti-Terrorism Council, under this section, lumalabas daw na ang ATC ang nagbibigay o pwede silang mag-issue ng warrant of arrest. Kaya daw itong provision na ito, unconstitutional. Kasi ATC daw ang mag-issue. Ngayon, ano naman na explanation ng gobyerno o ng mga panig na pumapabor sa provision na ito? Ang sabi naman nung kabila, sinasabi nila, hindi naman ito unconstitutional. Bakit? Dito kasi ang pinag-uusapan dito ay warrantless arrest. Yung authorization ng ATC para lang magkaroon ng authority, para lang magkaroon ng otoridad yung law enforcement na i-detain yung tao ng 14 calendar days. So ibig sabihin, ano ibig sabihin nito? Pag nagkaroon ng warrantless arrest under Section 113 of the Rules of Court, pagka may authority ang ATC, pwede mo yung i-detain ng 14 days or extendable pa. Pero pag walang authority ang ATC, kailangan mong sumunod sa provision ng 125 of the Revised Penal Code. Ibig sabihin, ang maximum lang, 36 hours. So yun ang epekto ng authority ng ATC, merely to extend the authority of detaining the suspected person. Okay? It is only that. It is not a warrant of arrest. In fact, if you read the ATA or the Anti-Terrorism Act, it is stated there explicitly that the Anti-Terrorism Council shall not exercise any judicial or quasi-judicial functions. But then again, like what I said earlier, these matters are still being discussed these matters will be considered by the Supreme Court in its decision. What I presented to you now are two different views. One view saying that the ATC apparently is given the power to issue a warrant of arrest and therefore this section is unconstitutional. The other view saying that no, this is not giving the ATC the power to issue a warrant of arrest. This merely gives the ATC the authority to extend the period, but the arresting officers must still comply with the provisions of Rule 113 of the Rules of Court. And
the provisions of Article 125 of the Revised Penal Code in certain circumstances. Okay po. At dyan na po nagtatapos yung aking presentasyon tungkol sa Anti-Terrorism Act. Sana po may kinapulutan nyo ng impormasyon. No? At gaya nga na sinabi ko, no? Hindi ako makapagbigay sa inyo ng particular na opinion ko kung constitutional nga ba ito o hindi. No? Ang bagay na ito ay nasa Korte Suprema na at hintayin natin ang magiging desisyon ng Korte Suprema. No? Sana sa mas madaling panahon, makapaglabas na ng desisyon ng Korte Suprema para maging pamantayan natin sa ating mga susunod na aksyon. Maraming salamat po sa inyong pakikinig. Thank you very much, Attorney. The floor is now open for questions. I will enable everyone to unmute, or you can put your questions in the chat box. Good afternoon po, Attorney. Ang common question po, can the participants have a copy of the presentation po for their consumption? Opo, actually po, yung presentation ko po ay yun po yung mismong provision ng Anti-Terrorism Act. No? Hindi ko po, wala po akong binago doon. No? Pero kung gusto niyo po, pagpapadala po ako ng, I will make that presentation available. Pero po, para mas comprehensive, it is actually I merely quoted provisions of Anti-Terrorism Act. But I will send po a copy. Thank you, sir. We have a question from Ms. Nanette Lim. She's asking, what is ATC? Ang ATC po, ito po yung Anti-Terrorism Council. Ang Anti-Terrorism Council po, ito po yung council na binuo. Ito po binubuo ng iba't ibang mga ahensya. Marami po ito eh. No? Ito po ay ginawa, itong ahensya po ito po yung magpapatupad ng anti-terrorism program sa ating bansa. No? Ito ay, bukod sa Anti-Terrorism Council, meron din tayong Program Management Center. Ito naman yung opisina na mag-actualize ng mga programa, no, ng Anti-Terrorism Council. Dito rin po sa provision para mas maging klaro na rin, no, nag-mention ako ng proscription, no, ng designation. Sila din po yung nagde-designate ng mga terrorist groups, no. Ito po yung administrative proceeding para mag-designate ng mga terrorist group, no. Iba po ito sa proscription. Yung proscription po, ito po ay judicial process. No? Marami po kasi mga provision dito sa ATA na talaga po kulang yung ating oras para maipaliwanag. Pero yun po, yung Anti-Terrorism Council, ito po ay isang body na kinrate ng Anti-Terrorism Act. Pero actually po, yung Anti-Terrorism Council, nabuo na yan unang-una pa doon sa Human Security Act. Dati pa meron ng Human Security Act, meron ng Anti-Terrorism Council. Lamang dito sa Anti-Terrorism Act, nagdagdag sila ng ilang mga miyembro at nagkaroon ng mas definisyon ng kanilang mga duties and responsibilities as a council. Yun po, salamat. Thank you very much, Attorney. May isa pong question from HP. Sir, sa Anti-Terrorism Council, ay may membership dito ang judges? Wala po. Ang Anti-Terrorism Council po, ito po ay isang executive body. Puro po mga members ng executive ang miyembro po ng Anti-Terrorism Council. Thank you po, Attorney. Meron pa po bang questions from the participants? Pwede po kayong mag-unmute. Good afternoon, sir. Captain Kasalang, sir, ng Fleet Marine Ready Force. Yes, sir. You are on the floor. Tanong ko lang po kay Sir Gino Santiago po. Sir, sa ngayon po, sir, ano yung umiiral, sir, na dapat natin i-implement, sir,
sa habang while waiting tayo for the decision of the Supreme Court, sir. Yung previously ba, sir, na batas na yung diniscuss mo, sir, na na-repeal, sir, na ngayon, sir, na yung hinihintay pa natin yung decision ng Supreme, sir. Kung may mga acts and mga violation na naman, sir, ano yung ano natin, sir, ipairal natin, sir. Opo, no? Maaari ko na po ba sagutin, no? Sa ngayon po, simula po nung napirmahan ni Presidente Duterte yung Anti-Terrorism Act at nang ito ay naging epektibo na noong July 18, no? Na-repeal na po yung Human Security Act. So napawalang bisa na po ito. Okay? So walang bisa na po yung Human Security Act. Kaya ngayon, ang batas na i-implement natin, yung Anti-Terrorism Act. Ang sinasabi lang ng Anti-Terrorism Act, kung meron ng mga naisampa na kaso, nasa korte halimbawa, tuloy-tuloy pa rin yung mga kaso na ito, kahit na ito ay under the Human Security Act. Tuloy yung mga kasong ito. Pero ang Human Security Act mismo, wala nang bisa yan. Opo, salamat po. Salamat po, sir. Question? Yes, sir. Cavalier Lalisan, sir. Yes, thank you, Attorney Gino, for that wonderful presentation. My question is there a universal definition of terrorism? Magandang tanong po yan. Actually po, even the United Nations, kahit po sa United Nations, nagkakaroon pa rin ng pagtatalo kung ano talaga yung definition ng terrorism. Actually nga po, may kasabihan, one man's terrorism is another man's hero. Di ba? Kung tutusin, ang madalas lang ginagawang halimbawa, di ba nung sa Amerika, nung nasasakop ng mga Ingles, ang mga Amerikano, yung mga British, di ba? Dati, yung sila George Washington, terrorist ang tawag sa mga yan eh. Di ba? Nanalo sila. Di na sila terrorist, hero na sila. So talagang nagkakaroon talaga ng pagtatalo. Pero isa lang ang nagiging common na nila, dapat talaga ma-address yung terrorism. Dapat ma-address. Ngayon, ang United Nations naman po kasi, meron niyang UNCT, United Nations Commission on Committee on Countering Terrorism at iba't iba ba mga organs. Hindi sila nagsasabi sa mga bansa na ito ang definition na dapat i-adapt nyo ha. Wala silang ganun. Wala silang ganun. Pero ini-encourage lang nila yung mga bansa na dapat kayo naaayon sa inyong environment, naaayon sa inyong legal environment, naaayon sa kondisyon nyo, dapat magbigay kayo ng definition ng terrorism. Pero yung universal na definition, matagal na pong pinagtatalunan yan. Wala po talagang nagkakaroon ng single agreement po dyan. My second question, Attorney, is in the local scene in the Philippines, what organizations are considered terrorist group? Para definite yung ating analysis dito. Ngayon po, sa aking pagkakaalam, nagkaroon na ng proscription ang Abu Sayyaf. So considered silang terrorist. Ngayon, merong proscription case sa korte laban sa New People's Army Communist Party of the Philippines. Proscribe sila. Proscription case. No? Ibig sabihin, nagtatrial pa lang, nagkakaroon pa lang ng paglilitis, pero wala pang desisyon ng korte kung sila nga ba ay terrorist group o hindi. Ngunit, may mga bansa po na nag-designate na sa kanila terrorist group. Kagaya po ng European Union, ang Amerika, United Nations. At ang ating Anti-Terrorism Council na designate na rin sila na terrorism. Ano yung epekto ba ng designation? Kasi po pag designated na sila na terrorist, mas madali na makapag-apply ng surveillance, ng freezing of assets. Yun pong advantage pag na-designate. So magkaiba po yun, designation at proscription. Yung proscription, sa korte yun, maglilitis dyan, magpapakita ng ebidensya. Yun po. Yeah. Another one is point of information lang, Attorney.
Way Opo, back in 2002, I was then the director for plans of PNP. opo. So we had this ASEANOPOL, no? Yung police organization for ASEAN. And the Philippines initiated the definition of terrorism in that group, and this was accepted. Anyway, police matters to, para hindi na maidaan sa UN or whatever. So we understood this other. Kaya madali ang cooperation namin when there is an involvement of terrorist act or terrorism. Kaya yung ating mga nahuhuli noon, may mga exchange of information, exchange of data, pero kung minsan ay yung mga nahuhuli natin, referred din sa kanila. Kanila naman, referred sa atin. Anyway, point of information lang. Local, ASEANOPOL level lang yan sa police. Thank you. Salamat po. Actually po, sa mga kung pag-uusapan lang natin mga general discussions, lahat naman tayo may idea kung ano ang terorismo eh. Kaya nga lamang kasi, pag ilalagay natin sa batas, magkakaroon na ng penalty. No, mag-impose na tayo ng penalty. Yun ang mahirap. Yun ang mahirap. Kaya masyado sila maingat sa pagde-define ng terrorism. Kaya nga sa police, wag na yung terrorism eh. Under criminal law na lang. No po, yun nga po yung sabi nga ng iba, halimbawa murder, reclusion perpetua din naman eh. Bakit pa ng terrorismo? Yun ang view ng ilan. Yeah. Kaya murder, arson, extortion, yun na lang, ang level na lang. Okay, thank you very much. Very nice Salamat po. presentation. Salamat po. Thank you very much, sir. My question po from NAV Forces Northern Luzon. Sino or anong pwedeng gawin sa mga batang nakikiisa sa mga NPA or terorista? Mo-consider ba natin sila as part of the terrorist group? Okay po. Actually po, para po sa kaalaman ng lahat, ang AFP Center for Law and Armed Conflict, nag-forward po sila sa amin ng listahan ng, kung hindi ako nagkakamali, hindi ko lang maalala yung eksaktong number, may 400 yun eh. 4 or 200 na mga pangalan, mga incidents na kung saan mga minor de edad ay ginagamit na child soldier, no, mga combatants sa giyera, no. Ang paggamit ng isang bata sa giyera, ito ay violation ng international humanitarian law. Yung bata mismo, ito ay kinoconsider na biktima. Ang talagang mananagot dito ay yung organisasyon na nag-recruit sa kanila. Actually, familiar ako dito. Meron ako naging isang testigo sa isang terrorism-related case. No? Sinabi niya sa akin na 13 years old pa lang siya. Nakikisama na siya sa sa laban. No? Tinetrain na sila na gumamit ng baril. So meron talagang ebidensya. Meron na kaming na-encounter talaga na makapagpapatunay na nangyayari ito. Pero ito nga, pag sa ganitong mga insidente, ito ay tinuturing na violation ng international humanitarian law. Thank you very much po, Attorney. Question po from our very own Cavalier Bocobo. Unless there was an injunction issued by the Supreme Court, then the Anti-Terror Act is still the law. Opo. Despite the opposition to its constitutionality. Is this correct po, Attorney? Opo. Sa akin pong pagkakaalam, wala pong in-issue na restraining order ang Supreme Court. Okay, Attorney. Thank you po. From Office of the Inspector General AFP, the twin bombings in Holosulu in 2020, is it considered a violation of Republic Act 11479? Well, actually po hindi alam ko lang po na bombing, no, pero hindi po ako familiar sa ibang mga detalye ng insidente, no. Kung ito po ay nangyari after na effectivity ng Human Security Act. Human Security Act, sorry po. Kung ito po ay nangyari after the effectivity ng Anti-Terrorism Act,
maaaring pumasok ito basta po yung mga kondisyon ay ma-meet, no? At base dun sa akin lang nabalitaan, no? So base lang sa akin nabalitaan, mukhang papasok ito sa Anti-Terrorism Act. No, lalo na kung consider natin kasi yung purpose, no? Yun nangyari, no? It created an atmosphere or a message of fear, it intimidated the general public, no? Ganun yung nangyari doon doon sa pagsabog basta ma-meet yung conditions niyan. It was the act was perpetrated after the effectivity of the Anti-Terrorism Act, and it was for these purposes, and it was committed for these purposes. Thank you po, Attorney. From 11IB, Cavalier Francis Salcedo of class 2012. Since na-identify na nga po, sir, ang ATC, ang NPA as a terrorist organization, ask ko lang po, sir, if pwede po ba maglagay ng tarpaulin na may mukha ng identified communist CNT, sir. Nakuha ang mga litrato, sir, sa mga na-recover na documents and sa laptop during encounters po, sir, with the military. Or meron po ba tayong na-violate, sir? Ang hirap kasi sa ganyang sitwasyon. Hindi lang, siyempre nasa executive din tayo. No? Hindi naman ito basta simpleng act lang ng pag-identify. Hindi ito kagaya ng mga wanted poster, di ba? Sa mga estasyon ng pulis, meron tayo wanted poster. Yan, tanggap yan ng lahat na isang valid na pamamaraan, no, para ma-facilitate yung law enforcement, ba? Humingi tayo ng tulong sa publiko para mahuli itong mga taong ito, mga wanted poster, no. Pero kung maglalagay ka ng mga litrato ng tao na sa palagay ay miyembro ng New People's Army, magkakaroon tayo ng problema diyan, no. Unang-una, familiar naman kayo dun sa konsepto ng red tagging, no? Although red tagging, it's not a crime, ha? Hindi yun krimen. Wala tayong batas na nagsasabi na ang pagre-red tag ay isang krimen. Walang penalty yan. Pero nagsabi kasi ang Supreme Court na if you red tag somebody, you are actually threatening their human rights. No? It's not really the gist of the decision or the main issue of the decision, but because of that, these matters are being taken or being these incidents are being taken advantage of by certain groups in order to present themselves as victims. Yun ang nangyayari. Hindi lang talaga ito usapang legal, usapang political na rin at usapang administratibo na rin kung masasabi natin, no. Nabanggit kanina ako ay head ng AO35 Secretariat, no. It is an interagency committee that is tasked to ensure the prosecution of violation of civil and political rights. Isa yan talaga sa laging issue na binabato sa gobyerno, no. Kaya dapat maging maingat tayo sa ganitong mga aksyon, no. Kagaya nung mga nangyayari. Nagkaroon kami ng napunta ako minsan sa Negros, no. Nakita ko doon may mga tarpaulin, may mga pamphlet na lumalabas. Ito daw miyembro ng Communist Party, ganyan. Dapat maging maingat tayo dyan. Hindi yan krimen . Hindi naman krimen yan yung magganon ka. Kaya lang, yun nga, dahil sa issue ng red tag, dapat mag-isip-isip tayo bago tayo gagawa ng ganun mga kadrastic na hakbang, no? Yes, Attorney. Thank you very much. Sana po nasagot ko yung tanong nyo. Okay, from Miss Nanette Lim. She has a question. You said that there are only two provisions that define and penalize crimes relating to terrorism under the Human Security Act of 2007. And ang question po niya ay, the first provision is conspiracy. What is the other provision? Terrorism po. The crime of terrorism. Doon po sa Human Security Act, nandun po yung terrorism, conspiracy to commit terrorism,
Tapos meron dalawang provision on accomplice and accessory. Pero yung accomplice and accessory does not actually define a crime, no? Naglalagay lang siya ng penalty doon sa participation. Ang crime lang talaga ng terrorism doon ay yung terrorism sa conspiracy to commit terrorism. Alright, we have room for 2 more questions po. Anyone from the participants? Sir, from Moody 79 ID, sir. Sir, Sir, my question, sir. Since yung CMT, sir, or yung NPA, sir, identified na, sir, na ETC as terrorist, sir. Matacharge po ba natin, sir, yung mga supporters nila, sir, from barangays or yung mga informants nila, sir, na nagkukunay doon sa NPA? Yan po, sir. Thank you, sir. salamat po, no? Kasi po, ano yan eh, depende sa sirkumstansya. Depende sa sirkumstansya yung pagsasabi ng pagkunayb. Kasi po maaari kasi yung kunayban sila, it might amount to a conspiracy. Hindi po yung conspiracy na preparatory act, kundi yung kunayb na halimbawa may binomba yung NPA tapos itong mga civilian na ito tumulong sila sa pag-identify kung sino yung target, tinago nila yung bomba o ano. Depende sa circumstansya. Depende sa circumstansya. Kaya nga po ngayon din meron tayong proscription case laban sa CPP-NPA para mas mapadali yung ating pagsasampa ng mga kaso laban dun sa mga supporter nila. Pag proscribe na itong CPP-NPA, madali na tayo magsampa ng mga kaso. Halimbawa, nabanggit ko kanina yung material support, yung magbigay ka lang ng pera, pwede ka na maging liable doon sa NPA. O kaya, halimbawa, pinagamit mo yung bahay mo para maging taguan ng NPA, magiging liable ka na doon, providing material support. Halimbawa, tatakas yung NPA, pinahiram mo ng bangka mo, material support yan. Pwede na natin silang kasuhan dyan. Mas madali doon sa prescription. Sa ngayon, depende sa circumstansya. Yes, sir. Thank you. Salamat po. Hello, Attorney. Good afternoon. Ako po si Lieutenant Commander Kamasura from the AFP Center for Law of Armed Conflict. Thank you for your presence today, Attorney. Just for the benefit of those, we have observed here that most of the question came from those nasa mga battalion level, mga tao talaga, Attorney, na nag-ooperate saka meron silang interaction with the populace. Just for their benefit lang, Attorney, I'm giving this question para lang ma-enlighten sila konti. I would like to know, Attorney, what sa part ng AFP, apart from hunting down or neutralizing this terrorist, what can we contribute sa prosecution side ng terrorism para lang ma-enlighten sila, Attorney, na kung ano yung pwede namin magawa in our end, especially dun sa mga, including yung mga nasa law enforcement just like PNP. Ano po yung pwede namin magawa to help you, mga prosecutors, achieve success dun sa mga fina-file yung case under this particular new law on terrorism, Attorney? Thank you po. Salamat po, no? Unang-una, di ba meron tayong NTF-LCAC? Di ba? Sa NTF-LCAC, sa mga munisipyo, even sa mga barangay, meron tayong mga legal cooperation cluster. Sa mga legal cooperation cluster na yan, sa aking pagkakaalam, no, miyembro din ng ang AFP. Di po ba? Actually, nagiging problema namin, tatapatin ko na po kayo, no? Yung access namin to intelligence information, nakakadalasan militar ang may hawak. Maganda po sana magkakaroon tayo ng mas magandang koordinasyon at kolaborasyon. Kasi po karamihan, kagaya po dito sa ATA, no, marami tayo dito mga preparatory offenses. No? Yung planning, training, ang mga impormasyon dito, mga ebidensya dito, sa aming experience, nanggagaling karamihan sa intelligence community, yung mga sources ng evidence. Kung magkakaroon lang sana ng mas magandang kooperasyon, alam ko naman na meron na ngayon cooperation talaga
between AFP and PNP pagdating sa mga operation, di po ba? Pagdating sa mga pagtugi sa mga terorista. Pero mas maganda, mapalakas natin yung coordination between prosecutors, the military, and the PNP sa case build-up pa lamang. Sa case build-up pa lamang. Kung sa tingin nyo meron kayong impormasyon na makakatulong sa pagpo-prosecute, makipag-coordinate kayo sa prosecutor. Ang nagiging issue kasi lang kadalasan, di ba, bakit daw magkakaroon ng koordinasyon, wala namang mechanism. Subukan natin sa NTF-ELCAC. Sa AO35 kasi pagdating sa violation of human rights, IHL for example, meron na mekanismo sa coordination ang AFP, saka ang PNP, saka ang AO35 Secretariat. Pag nagkakaroon ng investigasyon, humingi kami ng tulong minsan sa AFP, minsan for security, minsan humingi kami ng informasyon for production of certain records or production of certain information. So yun talaga ang sa ngayon ang nakikita ko, yun ang pinaka-importanting magagawa ng AFP, yung koordinasyon with AFP, with the police and the prosecutors. Wag po tayong ang alam ko talaga minsan nagiging problematic sa ibaba. Kasi syempre po bilang prosecutor, ang concern namin ebidensya eh. Ang concern namin yung mga written statements, ang concern namin mga dokumento. Upon the other hand, sa AFP naman, ang concern nila, siyempre, intelligence information ito. Siyempre, ito mga ito, kailangan pa namin ng sabihin na natin, clearance para namin maibahagi ito. Sana ito mga bagay na ito, ma-work out natin para mas mapadali yung case build-up natin. Yun ang concern talaga ng prosecutors pagdating sa prosecution, yung ebidensya. Yun po magandang magagawa po ng AFP po. Sa ngayon po. Salamat po. Sana po nasagot ko yung tanong niyo. Salamat po, Attorney. Okay po, sir. Pahabol po na question from the Army Human Rights Office. In landmine incidents, it's easy to file a case if there are victims during a landmine blast. However, if anti-personnel mines are seized from an NPA camp, who will file a case of stockpiling of the anti-personnel mines? Is it the battalion commander? Filing of cases po. Opo, sir. Po, attorney. Mukhang filing of cases. In general po kasi, no? Anybody can file a criminal case. Anybody, for as long as that person can execute an affidavit or submit an affidavit of another person who can testify as to the personal knowledge surrounding of the crime, no? Kahit sino pwedeng mag-file ng complaint sa prosecutor's office. Ang nagiging issue lang talaga pagdating mismo sa organisasyon. Kasi sa pagkakaalam ko, meron lang mga tao na ino-authorize para mag-file ng complaint. So sa issue na yan, ang talagang makakasagot dyan, yung leadership ng AFP. Pero pagdating mismo sa piskal, hindi namin tinitingnan yung rango. Ang tinitingnan namin, yung sinabit na affidavit, meron ba siyang personal knowledge dun sa insidente? Kasi pag wala kang personal knowledge, kahit mataas yung rango mo, hindi pa rin yan sapat. Yun ang tinitingnan ng prosecutor. Okay po, attorney. Thank you very much po. Mukhang may question po from the Office of the Internal Auditor, AFP. Sir, may question po kayo? Naka-raise po yung hand ninyo, sir. Sir, Attorney Gino, inquire ko lang po, sir, kung given that the government is a signatory and the Communist Party of the Philippines is a signatory of the CARIL, the Comprehensive Agreement of International Humanitarian Law on respect on human rights and international humanitarian law, how will this affect then the anti-terror law with that of the agreement between the government and the CPP, NPA, and NDF? Will they be able to circumvent that law using that CARIL? And how will we be able to prosecute them if they will
if they will use Karil in its effects? Actually po, we have been prosecuting the New People's Army even with the effectivity of those agreements. Meron po mga nakasampang kaso ngayon laban sa CPP-NPA. Isa na po halimbawa yung Leyte Musgrave na ngayon po ay nililitis sa Branch 32 of Manila. Ilan din po kaso ngayon ng laban sa CPP-NPA ang nakasampa ngayon sa Regional Trial Court of Taguig. Wala po kaming nakikita na dahilan para ma-impluwensyahan kami ng agreement na yun. For as long as these individuals violated the provisions of the Anti-Terrorism Act, they will be held liable. They will be charged. Actually, yung mga nabanggit ko naman kaso, actually, violation yun na revised penal code. Yeah, thank you, Attorney. Second, Attorney, is yung point ng since we are prescribing them to be classified as terrorists, yung CPNP and NDF, and we have that agreement, would it mean that we are making an agreement? The Karil is actually, we are allowing ourselves to agree or to have a covenant with the terrorist dahil meron tayong Karil, sir. Medyo ano lang, sir. Kasi gusto natin sila may prescribe as terrorist, and yet we have this Karil which we came to a covenant with them. So it's like having a covenant with the terrorist to respect the human rights, yung AHL at saka ICR. Opo. Actually, tayo lang naman dito no? Opo, sir. Actually po, yung issue sa international humanitarian law, di ba, nandun dapat, non-state armed group, yan. So, dapat daw, may ito, isang school of thought. Kasi pag terrorist, common criminals yan eh. Di ba? So, sinasabi, bakit mo sila itatrato na covered ng IHL kung at the same time you are having or prescribing them as terrorists? So talagang nagiging issue doon. Pero kasi pagdating naman sa DOJ, pag sinampa namin yung kaso, ang titingnan yung ebidensya doon sa kaso. Yes, sir. Pa ay ATA, unless na lang magiging depensa yon ng New People's Army, magtutuloy-tuloy yung kaso laban sa kanila under the ATA. Ngayon, kung isasampa naman namin ay violation ng IHL, ay yun ang magiging direksyon naman din namin. Actually, ang pagkakaalam ko, ang talagang ng NPA, covered nga sila ng IHL at isa silang armed group to be classified under the provisions of the IHL. Pero yun nga po, nagiging discussion po yan talaga. Apo, yung nga po sa attorney. Ang isa pa po, sir, dyan is yung the covenant is between us and yung law ng international humanitarian law, and yet they are not even a part of the international community. It is actually a non-international conflict. Hindi naman international na conflict yung pinag-aawayan. And yet we came to an agreement with them doon sa international humanitarian law. Na sila is non-international naman sila. Actually, it's actually a local conflict. It's internal sa Pilipinas actually. So yun lang po, sir, yung views ko, sir, na gusto kong maliwanagan din ng konti. Kasi para siyang irony na they want them to become a terrorist. We know that they are actually terrorists, but we came to an agreement with them. And that we came to an agreement sa international humanitarian law, knowing that they are actually non-international in character. So thank you very much po sa clarification, Attorney. That's a lecture niyo po. Thank you very much po. Maraming salamat din po. Actually, talaga po nagiging subject din talaga yan ng mainit na debate, Pero kasi, may may advantages din yung mag-file kayo ng kaso under IHL Nandun yung, di ba, meron doon provisions on command responsibility. Yan ang napakahirap kasi pag nagpo-prosecute ng mga NPA cases merong napakahirap ma-identify ng perpetrator. Pero under IHL, meron theory on command responsibility na pwedeng ma-held into accountable yung mga nasa leadership. So talagang case-to-case ang nagiging approach. Wala tayong masasabi na policy na ganito dapat or ganito. Kaya hanggang ngayon, talagang pinag-usapan pa rin. Yes, but thank you very much po, Atty. po. Thank you very much po, Attorney. Room for last question po from Lieutenant Colonel Monfort.
Sir, ang mga members ng legal fronts ng CPP and PA ay considered bang na terorista na? Ganito po yun, no? If the New People's Army would be proscribed as a terrorist organization, then yung mga nasa legal that might be considered as providing material support. So they can also be held liable. But siyempre po, pinag-uusapan natin dito, no, filing of criminal charges. So these things must be proven beyond reasonable doubt. Okay po, Attorney. So that's it po for our open forum. I-record na lang namin itong mga questions. Nasa-save naman po siya sa text after ng meeting. And we will email yun na lang po. Okay, for the presentations, i-collate na lang po namin dito sa Secretariat. At ipapadala po namin sa email via registration nyo sa Google Forms earlier. Okay po, sirs, ma'am. So at this point, we will now award our resource speaker a virtual plaque from the PMAAAI, the PMAAAI Truth and Justice Foundation Incorporated, and the AFPCLOAC. I will now read the citation. This plaque of appreciation is awarded to... Sir, excuse me, mali yung nakapost. Oo, sir. Yung nakapost. Balik tayo, sir. Okay, since tapos na ang commercial, ito na po. This plaque of appreciation is awarded to Attorney Gino Paulo S. Santiago, Assistant State Prosecutor with the Office of the Secretary of Justice Prosecution Staff, for his enthusiastic participation as resource speaker in imparting his knowledge on the anti-terror or terrorism law given virtually this 22nd day of June 2021 via Zoom webinar. Signed, Cavalier Ferdinand M. Bocobo, Class of 1974, President, PTJFI, Cavalier Joel S. Naknak, Class of 1990, Director, AFPCLOAC, and Cavalier Amado T. Espino Jr., Class of 1972, Chairman, PMAAAI. Salamat po. Yes, Attorney, thank you din po for imparting your knowledge. At this point, we will now proceed to the closing remarks of the President, PMAAAI Truth and Justice Foundation Incorporated, Cavalier Ferdinand M. Bocobo, Class of 1974. Good afternoon, everyone. Thank you, Derek, Cavalier Derek Carbonell. We are now in this the third and the last series of our legal webinar. And as you have noticed, most of you are the original participants, if not all, no? So today, being the last day, mukhang marami tayo ngayon. We have 300 participants, which goes to show that the subject matter that we have talked about is very interesting. Mas interesting kasi sa dating dalawa. So mukhang maganda yung pagdating ni Prosecutor Gino Paulo Santiago. So again, I'd like to again express my gratitude and appreciation and wholehearted thank to our resource speaker. Maganda yung sanay na sanay siya kasi Tagalog, you know, it's not pangmas talaga yung lecture niya. So maganda yun, understandable because the participants here are all over the AP, PNP, and Coast Guard wide. You know, so sanay tayo sa Tagalog, so maganda yan. And of course, since this is the last day, we will still have this raffle, mamaya-maya, konti. But I'd like to mention, maganda ito. Maganda ito. Did you know that India has a National Anti-Terrorism Day? You know, they celebrate a Anti-Terrorism Day in India. That was May 21. In honor of the death of their former Prime Minister Rajiv Gandhi.
So in countries like India, they really take seriousness and give one day celebration, if not recognition, to the Anti-Terrorism Day. So this goes to emphasize that really the subject matter, this Anti-Terror Act law of 2020, is really very relevant nowadays. Just think about more than 50 na ba yun, Attorney Gino? 50 petitions for opposition to this law. More than 50. And kinlaro naman ni Attorney Gino that even if there is this opposition, even if the Supreme Court has not resolved these petitions, unless there is a restraining order or yung paghihinto ba, injunction, then still that law prevails. And therefore, all the law enforcement officers here in the room, all of us can still implement and follow this law, and charge people based on the provisions of the Anti-Terror Act. Nakalagay din naman doon na even if a provision, any of the provisions of the law is declared unconstitutional, the remaining parts of the law will remain constitutional. So in worst scenario, maybe one or two will be rephrased. So, but ang maganda doon is what I have taken note here is that we can detain based on a authority of the ATC, we can detain a suspected terrorist for 14 days without judicial warrant. Ayan. And yung amendment dun sa Human Security Act na imagine pag na-acquit because of illegal detention, magbabayad ka ng milyones charged to the PNP. So talagang maganda yung pagkagawa ng yung Anti-Terror Act na yan. So therefore, again, in closing, I'd like to show a quotation. I got this among the quotations that I've read. Ito maganda ito, which emphasizes that terrorism is contempt for human dignity. Masyadong malalim yung ibig sabihin niya, merong terrorism, merong human dignity. So related yung contempt. So again, that in closing, again, thank you very much to our resource speaker. Thank you very much for the participants na nagtiyaga for these three legal webinars. You expect to receive through our secretariat a certificate of completion, which you can add to your 201 file. And if there is a need to present this, this is part of your credentials. And so again, thank you to organizers. Thank you also to our co-host, our PMAAAI. Andyan si Cavalier. Nakita ko dito eh. So again, from the CLOAC, thank you rin kay Colonel Jose Chanco. For those who from all over the Philippines, maraming salamat sa inyo lahat. At sabi nga ni Attorney Gino Santiago, hari naway meron tayong napulot. Ako, abogado na ako pero ngayon lang ako, hindi ko na nabasa masyado yung batas eh. Inaantay ko yung lecture ni Attorney Gino para naka-gist summary na yon. All right, thank you again and let's enjoy the rest of the day. Thank you very much, sir. We'll now proceed with the awaited event, yung ating pong raffle. Ang paraffle po natin ay 1,000 pesos for 5 participants via GCash. At para makuha po ito, papakita ko na lang po yung contact number ng Secretariat. Without further ado, piliin na po natin ang mga mananalo. Okay po, sirs, ma'am. Ipaikutin ko na po ang ruleta. Cavalier Edgardo Palma, class of 1991 from Foxtrot Company. Okay po, sir. Next po,
Ganyan. Second winner. I-wave na po ba natin to, sir? You ask Ami kung i-wave niya. Naku po, baka ano. Okay, Miss Amy Lactaw-Tao, nanalo po. Second winner. Next po. Cavalier Cyrus Ramos, class of 2020 from Hawk Company. Siya po ang third winner. Okay, last two. Miss Maria Isabel Corda. Teka, si Miss Isay ata to. Ano po, sir? I-consider po ba natin? Oh, consider, ano na sila, swerte. Sige lang. Oh. Sige, sir. Sige, sir. Okay, last winner po for the 1,000 pesos GCash. Justin Christopher Dave Derigay Lubrio. Mr. Justin Christopher Dave Derigay Lubrio, nanalo po kayo ng 1,000 pesos GCash. Thank you very much po for joining this webinar. Any more parting words, sir? Wala naman na, wala. Go ahead. Okay po, sir. I-play ko na po ang ating alma mater song.
afternoon, everyone. Thank you very much. Thank you very much, sirs, ma'am. Bye, sir. Thank you, sir. Bye-bye. Thank you. Thank you, everyone. Thank you, Thank you Attorney po. Gino. Bye-bye. Thank you, sir. Thank Thank you, sir. Kabaril Cabonel. Before that, i-share screen ko lang po yung contact natin para sa mga nanalo. Ipapublish na lang po natin sa site para makita po ng lahat. For the raffle winners, please contact Ms. Chona Yaves at 0917-555-4277 or Ms. Isay Acorda. Nanalo si Ms. Isay kanina at 0919-843-9099. Okay, sirs, ma'am. Yun lang po. Ang ating video ay makikita po sa YouTube. Open po para mapanood nyo ulit. Just in case, yung presentation po ng buong webinar, kokolektahin po ng PTJFI Secretariat at ipapadala po namin sa email. Ibigay ko na lang po sa kanila yung email nyo. Thank you everyone. See you po sa mga next webinar series natin. This is Cavalier Carbonell from Class 2009 signing off. Good day and God bless. So, off topic na po, Miss Diane. Nandiyan po si Ma'am Amy. Yes, sir. Nandito po, sir. Sige po, tawag na lang ako at inform ko na lang kung kailan po ako makapunta diyan. Yes, sir. Noted, sir. Thank you po. Sige, thank you din. Thank you, sir. Sir, pasend yung attendees. Okay, no problem. Yes, sir. Congrats, Miss Isay. Thank you, sir. Punta ka dito, sir. Bila kita, Army Navy. Bye, girl. Random yun ha, purely random yun ha. Si Ate Chona nga 2 beses nanalo. Bye, sirs. Thank you, sir. Ayan po. Paki-take note na lang tong kay Mr. kay Second Lieutenant Justin Christopher Lubrio. Andito po sa chat box ang kanyang... Hindi, ilabas ko na lang. Okay. Padala ko sa iyo ngayon, Miss Isay. Thank you, sir. Sir, pati po sana lahat ng messages kasi doon po nilagay yung mga email addresses, sir. Okay. Naka-ano naman to, sinisave naman to automatically. Padala ko agad. Thank you, sir. O para sa ano, sir, paggawa namin ng certificate. Okay po. Thank you, sir. Welcome. Tara.